Bebetot! Ano yan? Dates. Tamar. Tamar nong. Dates yan, dates. Naghugas ka ba, Ate Ping? Ay! Hindi na ako naghugas ng kamay. Ito yung pampasarap. Ano yan, Ninong, oh? Dates ba? Nag-ano muna ako, nagkasilyas muna ako bago ako ano nito. Diba? Gabi na, magbibig pa ako. First honor, may regalo daw. isang kiss. Tingnan mo, hindi na ako nanuklay, Ninong, oh. Second honor. Sabi ko, mag-live muna ako saglit kasi yung watch hour ko, kunting-kunti na lang. Tapos ang buto nung tinatanggal ko yung buto kasi ibibake ko siya. Tapos yung buto sabay subo. Correct, Bibitot. Tama yan, Bibitot. Tama yan, Bibitot. Hindi na sumagot ang Ninong, oh. Sagot daw ng first honor yung second honor. O, diba? Ang dami pa nito. Dami ko pang tatanggalan ng buto. Ibibig ko pa siya. O, diba? Magaling tong amo ko eh. Magaling sa magaling. Lumayas bigla eh. Oo nga, lumayas siya bigla. O, diba? Alam mo to, Bibitot. Hindi kasi pwedeng maglagay ako ng gloves kasi didikit lang to sa gloves, kaya need talaga yung kinakamay. Ganun ba yun, bunso? Ganun daw yun, Ninong. Kaya, need ko talaga ng nakakamay dito. Tuloy ba? Oo nga, Ninong. Tuloy ba sa 26? Ano ba? Tuloy ba tayo sa 26? What time? O, diba? What time? Bilis-bilisan ko na kasi gabi na para makaakyat ako agad kasi may ano tayo ngayon, mayroon tayong Oy, Ninong Ted, mamaya daw may palaro si Ko June, bring me jowa. Hindi ako mananalo doon, wala akong may bibili. May Christmas party pala kay Ate Joni. Oo, mamaya. Ilang oras pa? 1, 2. 2 hours. 2 hours pa. 2 hours na lang. Ay, 3. Alas 10 pala mag-start. 3 hours pa. Wait lang. Kaya, need ko na siyang apurahin kasi pupunta sana ako ngayon sa pupunta sana ako doon ngayon sa Ninong Ted. Kila Manoy Kubik, kila Sikang Atong, nangungumbida. Ay, magpaalam ako na wala man bigla yung amo ko. Hindi na naman ako makalayas. So, samahan nyo kung gumawa ng hanini. Di ako nakaluto. Ngayong pang Pasko, ako Bibitot, nung araw, dyan ako sa Pilipinas. Pag ganitong Pasko, hindi ako nagluluto. Ang luto ko bagong taon. Sa bagong taon ako nagluluto. Pag Pasko, hindi ko masyado siyang kasi pag Pasko kasi nag-iikot, magmano-mano sa matatanda, yun. Kaya pagdating sa bahay, wala din akong handa. Nagbuko salad lang ako. Oh, sarap. Sarap nun, Bibitot. Ang daming ang tagal ko nitong tanggalin ba. O, diba? Hindi kasi, pasensya na kayo guys kung nakakamay ako kasi hindi siya talaga pwede sa naka-gloves. Didikit lang siya, pahirapan pa. O, diba?
Pahirapan pa ng lagay. Kaya, need ko lang bilisan ng konti para matapos ako agad, para makaluto ako kaagad. So, kati ng ilong ko ba? Promise. Lumayas yung amo ko. Salamat, Bibitot, nung Ted. Thank you much. Mag-ano lang ako, mag-update lang ako. Kasi, update lang ba? Kailangan kong bilisan ng konti yung aking trabaho. Iniwan na ako ni Bibitot tsaka ng ninong Ted ko. Wala na akong kausap. Pasko na naman. Oh, diba? Ang tagal anuhin. Paalam akong gagala, naunahan ako ng amo ko. So, naalala ko ng anak ko sa awa ng Diyos. Salamat naman po. Lord, thank you po. Naalala ko ng anak ko. Eh, diba? Ngayon nga lang ako sa bahay. Okay. OA, hindi OA yun, anak, Ako, araw-araw, Alam mo, hindi ko alam. anong oras ako nakauwi? Anong oras ako nakauwi? Kaya nga, nagpapa-thank you ako. Thank you po. Lord, thank you po. Naalala ko ng mahal kong anak. Araw-araw gusto ko kayong tawagan, hindi niyo ako pinapansin. Sakit-sakit kaya, ang sakit-sakit kaya sa dibdib. Kaya hindi na ako nagtawag. Ay, naghihintay na lang ako sa inyo kasi bawat tawag ko busy. So, hindi ko rin kayo makausap. Kaya, waiting na lang ang nanay. Kung kailan niyo ko maalala, doon na lang din. Ano, pamasko ko. Ano pamasko mo sa akin? Ano? Magkano bonus mo? Wala. Secret. Ikaw anak, napakalihim mo sa nanay mo. Bakit ganyan ka? Nanay mo ba ako? May Gcash ka ba? May Gcash ako. Bakit? Nagsisend ako sa'yo ng pera sa Gcash sa Gcash ko nga dinadaan yung sinesend ko sa'yo Ede mo. I-send ko sa'yo Gcash ko, ate. Tinan mo? Oo. Magkano mo bonus mo? May bonus ikaw? Secret. Pero nga, sa mga sa Gcash ko, saan ako ng 100. Didinan ko kung Merry papasok. Christmas! Bigyan mo ko, ate?
Hindi, kahit hindi mo na Eh, ako... di ba? Mm. Hintayin ko lang na-transfer. Yung alin? Uy! Huwag ka na 13 month mo, te. Dapat ate, ang mama, hindi na siya manghingi sa... Hindi na ang mama ang mag-gift O sa... kaya mabibigyan sa niya ate. kita, kaya nga. Hindi na, wag mo na akong bigyan. Hindi na ako magpadala. Pwede wag. Hindi na, no? Isang buwan man lang na ano ba, isang buwan na, ano tawag nito? Pwede wag. Bibigyan na ako ito, magkapadala ko pa rin. Ate tayo sa bagong taon. Bakit? Bakit ako makikihati pa rin ako anak sa bagong taon, eh magbibigay na ako ng pang ano nyo dyan? Bakit? Anong ginagawa ng ama mo? O di sige, yun ang gagamitin na lang gagamitin ko. Ay, ang galing talaga ng ate ko. Hindi lang naman ako nakano. Ano? Magkabayad pa nga pala. Ano? Teka mo mag-transfer. Saan mo saan Gcash mo? Teka ka lang mag-transfer. Kung transfer. Titignan ko muna kung papasok ba. Bakit? Buo yung Gcash ko ah. Tingnan ko ha. Bibigyan talaga ako ng anak ko. Magkano ba anak bonus mo, nak? Tapos babawiin mo lang din naman sa akin. Kasi, Asan na yung Gcash ko? Wait lang. Ano na ba yung Gcash ko, ate ko? Ano gift mo kay Bunso? bibigyan ko ng pera. Bigyan mo ng pera? Magsisend... Hindi pa ako nakaka... Pag nagtitipid na ako bibili ko ng damit sa Hong Kong. Sana all mag-Hong Kong. Tayo malamig doon. Kailan kayo mag-Hong Kong? January. Dapat sa... Kailangan na yung number mismo. Number yan ah! Ano ba naman ang Gcash? Nakakataan ko nun. Ilang days kayo? Ilang days kayo doon? No? Ha? 3 araw lang ata. Sagot ni Ate Ann mo. Oo. Oh. Ikaw yung kinikita mo, tipirin mo. Ano yung number sa line? Ano? I-send ko kapag na-send na sa akin. Kailan Christmas party nyo? Ano nakuha mo sa Christmas party? Wala pa kaming Christmas party. Sa January pa, hindi na kinaya. Sobrang dami namin order, November pa lang. Kung may pera ka, itabi mo para may save ka, hindi yung bawat ano gastos. Check mo, na-receive mo ba yung, nagsend ako 20. 20 pesos, hindi 20K. Mariusep, Akala mo 20K. malaking ano na yun ate, aginaldo ng ate ko 20 pesos. Mariusep. Tinitingnan ko nga muna kung papasok ba.